Magandang hapon po ulit. Yan. Siyempre, oras na naman ng pagluluto natin. Kaya magluluto na naman tayo. Okay? So, yun po yung putahe natin ngayon. Pompano. Yan. Pompanong isda. Nalinisan ko na po yan. Natanggalan ko na po yan ng hasang at saka mga laman loob. Okay? Naguntingan ko na rin po ng kanyang mga palikpik. Ang gagawin ko na lang po mamaya, hiwa-hiwain ko na lang po. Okay, bago natin niluto. So, yan po yung mga rekado natin. Bell pepper. Yan. Kamatis. Bawang. Red chili. Green chili. Carrots. Yung red onion. Kailangan natin ng red onion na malaki. At yung ating native na lasuna. Siyempre paminta, asukal, table salt, iodized salt. Yan. Suka, kakailanganin na ng suka, pineapple, at saka ketchup. Okay. Pwede rin po kayo gumamit ng tomato sauce. Yan. Pwede rin po yan. Okay po. So, yan. Okay. Hiwain ko lang po yung ating mga hiwain ko lang po yung ating mga gulay, mga rekado. And then, proceed na po tayo sa pagluluto. Okay. Saglit lamang po. So, yan. Tapos na po. Na mahiwa-hiwa. Yan po, inihiwa-hiwa ko na po yung isda natin. Nilagyan ko na rin po yan ng asin. And then, yung kamatis natin, sibuyas, green chilies, red chilies, bawang, bell pepper, yung ating red onion, tapos yung ating carrots. Yan. Ito nga po pala yung dadagdag ko. Magdadagdag po ako ng harina. Yan. Siya rin po pa rin yung dati. At yung harina po, tutunawin po natin yan bilang po pampalapot sa ating sauce. Yan. Okay. So, dito po, nagpainit na po ako ng mantika. At ang una po nating step ay syempre, priprituhin po natin itong ating isda. Yan. Nako, hindi pa mainit. Okay. Mainit na. So, yan po. Priprituhin lang po natin yung ating isda, no? Bago tayo mag-proceed sa ating next step. Yan. Piprituhin lang po natin siyang mabuti. Piprituhin lang po natin siyang mabuti. Yan. Okay po. Okay. So, babalikan po natin pag naprito na po lahat. Alright. Oo, yan. Welcome po. Naprito na po natin yung ating pompano. At ngayon, maggigisa na po tayo. Okay. Ilagay na po natin ang ating kamatis, sibuyas, bawang, green chilies at red chilies. Ayan. Sabay-sabay na po yan. Alright. Gagawin na po natin ang kanyang sauce. Ayan. So, antay lamang po tayo na mag-isa-gisa. Ayan. Gaya po ng dati. Okay. Antayin po natin na matunaw ang kanyang kamatis. Ayan. Saka po natin babalikan. Bakit no po pala pompano ang napili kong isda ngayon? Kasi po may apat na dahilan. Unang-una, masarap. Pangalawa, di mo na siya kailangan kaliskisan. Pangatlo, pag pinirito, hindi dumidikit. At pang-apat, hindi po tumitilamsik. Yan. Yan po ang dahilan kung bakit pompano. Okay, balikan po natin kapag nagisa na yung kamatis natin. Alright. At yan po, nagisa na po siya. Siyempre, lalagay na po natin ang ating mga gulay. Yan, lagay po natin ang ating carrots. Ang ating kakaroto. At ang ating bell pepper. Yan. Okay. Meron pa. May mga naiwan pa. Yan. Pagkatapos po, lalagyan po natin yan ng paminta. Yan. Ilagay po tayo ng paminta. Okay. Yan. Lagyan po natin ng pamintang durog. Tapos, haluin lang po natin. Yan. Kailangan po natin halu-haluin. Dahil lulutuin lang po natin ito ng saglit. Saglit na saglit lang po. Dahil ayaw po natin ng overcook ng ating mga gulay. Okay. Yan po. Nagisa po ng konti. Lagyan na po natin yan ng water. Yan, tubig. Okay.
konting tubig. At syempre, lalagyan po natin yan ng suka. Yan. Lalagyan po natin yan ng suka. Yan. Okay. Huwag po natin haluin muna para hindi po maging matapang yung suka. At syempre, lalagyan na po natin yung ating pineapple. Yan. Lalagyan na po natin ang ating pineapple. Syempre, lalagyan natin yan ng ketchup. Tamis ang hang. Banana ketchup. Pwede rin po kayong gumamit ng tomato sauce kapag wala kayong ketchup. Okay? Ayaw lumabas. Grabe. Bakit ayaw lumabas? Alright. Nabuo-buo po yata yung ketchup. Okay. So yan po. And then, maglalagay na po tayo ng asin. Yan. Maglagay po tayo ng asin. Okay. Pagkatapos po, maglagay po tayo ng asukar. Yan. Lagyan po natin ng brown sugar. Ating niluluto. Okay. So, ayan po. Tapos po, lalagay na po natin ang ating tinunaw na harina. Yan. Yan, nabubuo na naman siya. Kailangan po nating haluin. Yan. Yan po magpapalapot ng ating sarsa. Okay, yan po. Yan. Alright. So, ngayon po, antayin lamang po natin na kumulo at timplahan na po natin. Yan. Kabango. Grabe. Oh my goodness. Alright. So, magdadagdag pa po tayo ng ketchup. Hindi po natin nakuha yung consistency na gusto niya. At ayaw lumabas ng ating ketchup. Oh my God. Yun. Yun. Okay. Sapat na po yan. So, ayun lang po natin kumulo. Hanggang po sa lumapot ang sabaw. Yan. Okay po ba? Alright. Yan po. Balikan po natin pag malapot na yung sabaw. Alright. Halu-haluin lang po natin. Okay? Habang inaantay natin na kumulo. Pag kumukulo na, halu-haluin para hindi po siya lumagkit. Yan. Kasi po, para makuha po natin yung lapot na gusto natin. Alright. Yan na po. Yung ating sauce. Yan. Medyo malapot na po siya. Yan. Okay. Malapit na po yan. So, kapag sakto na po sa inyo ang timpla, syempre, maglagay na po tayo ng magic. Yan. Lagyan na po natin ng magic ang ating niluluto. Okay. So, antayin na lamang po natin na lumapot pa ng konti at ready na po ang ating sauce. Alright po ba? Yan, kasarap kabango ay sauce. So, palaputin lang po natin ng konti at pwede na po nating hanguin. Hanguin, ibuhos sa ating mga isda. Alright. Okay, welcome back po ulit. So, yan na po yung sauce natin. Yan. Malapot na po siya. Sa pagkakataon pong yan, pwede na natin siyang ibuhos sa ating isda. Yan. Patayin po muna natin. Alright, here we go. Woohoo! Oh yeah, baby. Ayan na po. Natakpan na po yung ating isda.
So, yan na po. Yan po ang ating escabeche. Tatakpan po ang ating mga isda. Yan. Alright. So, labas po natin yung ating mga isda. Kasi po nahihiya sila. Yan. Yan. Ating pong escabeche isda. Oh my goodness. Oh my goodness. Kailangan po natin ng tong. Para po ilabas ang ganda ng ating niluto. Yan. Yan po. Alright. Yan po ang ating mga isda. Yan. Okay. At syempre po, sa punto pong yan, syempre, lalagay na po natin yung final touch. Yan. Ang atin pong mga sibuyas. Kartihan ko lang po ito, huwag niyo pong gagayahin. Kartihan ko lang po ito. Okay? Yan. Yan po. Alright. So, ayan. Yan po ang luto natin ngayon. Sana po nagustuhan nyo. Okay. Yan po. Ang ating escabeche. Ang ating pong version ng escabeche. Sweet and sour. Yan. So, yan po ang luto natin ngayon. Mga bossing. Sana po nagustuhan nyo. Okay. Huwag po kayo magsasawa sa ating mga video. Lagi po kayong manood, mag-comments. I-share nyo yung mga video natin. Okay. At wag nyo pong i-skip yung mga ads. Alright? Dahil dyan po tayo kukuha ng ating mga pondo para po sa ating mga susunod na parapol, para po madagdagan yung mga pinaparapol natin. Alright? Sa inyo rin po mapupunta yun. Sa inyo lang. Okay? So, yan po yung niluto natin. Oh my goodness. Di po ba? Kaaya-aya po ba tignan? Oh, damn. Yan, di ba? Alright. So, hanggang sa susunod na naman po ng mga video. Ito po ang inyong lingkod, Jerry Cook TV. Ang inyong pong kusinerong siga, nampas lupa. Yan po, maraming salamat.